So yun na nga guys, mag-upisa na tayo ng mukbang. Kakain tayo ngayon guys. At syempre habang hinaluhat natin yung pansit canton, kakain man tayo ng... Kung alam niyo po to guys, hindi po to dragon fruit siya, pero hindi siya dragon. Paano naging dragon to, no? May dragon ba na ganito ang mukha? Diyos ko tayo. Sarap. Ito ako pinatago ya. Si Lola. Sarap guys. Parang siya lang masarap. Ang samad siya guys, pero bahala na to kay Lolo. Mister Lolo kaya. Guys, ito po yung dragon fruit at inubos ko ng dragon fruit nila. So madami naman sila puno doon sa labas. Minukbang ko, hindi ko pinaalam. Bahala sila guys, basta importante may content tayo ngayon. Pag may nakain sa misa, kainin. Tawa-tawa ng friend ko, nagagalit na yan. Dapat sa sunod, wag ka na pumunta dito. Binigyan pa ko sa akin guys. Ducks guys. Ganun ako. Inaan ko na lahat sa lahat ng kain sa misa guys. Pak tubig-tubig ya. Doon na guys na epiktot bagyo. Boleh pak? Selamat. Next guys, kanin. Pancit na. Naniluto natin ngayon guys. Sulbo pa tayo. Kam. Sulbo bisa. Kagtag kan.
Maangang pala siya guys. Sarap. Alam mo ba guys, kung bago na to sa channel ko, mag-follow na. Hanggat nabubuhay pa kayo. Charot. Joke lang. Mahal ko kayo guys. Kaya, ganito tayo. Grabe. Dami ko nang kinain guys. Parang mabubusog talaga ako nito sobra. May tubig pa dyan, Sam. Kulang taram. Bulkan. Di ba may taga-serve ako ng tubig guys? Demanding. Nakikain tayo sa bahay na to. Ako pa yung talang demanding. Sarap. Ubusin natin to guys. At bago natin tapusin at ubusin natin to. May sound effects nga. Guys, may sound effects na kakaiba. Hindi na kailangan natin mag-edit. Very good. Inom na tayo tubig guys. Sarap talaga guys. Salamat talaga. Shoutout talaga kay Samuel Pablo. Kundi dahil sa kanya guys, wala tayong content. At hindi natin kain yung masarap na prutas. Ng dragon fruit, papaya, nilagang saging. At syempre, masarap na pasit canton sa kapasit canton breakfast natin. So sa totoo naman talaga guys, pag nasa mood talaga ako, madami talaga akong kumain. Hindi lang talaga halata sa katawan ko. At yun na nga guys, maraming salamat sa nagtiyaga na manood ng aking vlog. At yun na nga, kung nagustuhan mo, paki-like, paki-share, at comment na lang din. Thank you guys, maraming salamat. Love you and God bless.